Hey! What's up? What's up mga kakulto sa kusina? At muling nagbabalik ang inyong Pacham King upang magbigay na naman sa inyo ng panibago at unique na Pacham recipe. Okay, so ano ba ang lulutuin ng inyong Pacham King ngayon? Ang lulutuin ng inyong Pacham King ngayon ay tatawagin nating Honey Glazed Tilapia. Okay, so ano ba yung Honey Glazed Tilapia? Actually, naluto ko na siya mga 2 or 3 years o mga 1 or 2 years ago. Pero nung una ko siyang niluto, I used the fish salmon. So ngayon, sa ituturo ko sa inyo na Honey Glazed Tilapia, nilow-key ko lang yung gagamitin kong fish para mas affordable na magagamit natin or mabibili nyo sa inyong sa mga supermarket o kaya naman sa market natin, okay? Kaya ang ginawa ko, instead na gamitin ko yung salmon or salmon, sabi nga mga social salmon daw, you have to pronounce the yung word na yan na silent L, so it's salmon. Arte, di ba? So, yun nga, yung ginamit ko before is yung fish na salmon. Pero this time, dun sa ibibigay ko sa inyong recipe, I'm going to use tilapia na lang. So, tinawag ko siya na Honey Glazed Tilapia. Okay? So, ready na ba kayo? Dahil ibibigay na sa inyo ng inyong Pacham King ang kanyang ingredients or ang mga ingredients para sa ating Honey Glazed Tilapia. Pero bago ko bigay ang ingredients, baka hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko. Mag-subscribe ka muna. Kindly click the subscription button and notification button para naman ma-notify ka every time na merong Pacham recipe ang inyong Pacham King. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara, subscribe ka na! Okay, so nakapag-subscribe ka na. Ito na yung mga ingredients ng ating Honey Glazed Tilapia. So ano ba yung first ingredients ng Honey Glazed Tilapia? So syempre, sabi nga natin, so seafood ang gagamitin natin ngayon or tilapia ang gagamitin natin ngayon. Kaya first on the list or first on our ingredients ay syempre ang ating mahiwagang tilapia. Ayan, so ito yung tilapia natin, mga kakulto sa kusina. So, dalawang tilapia yun ang gagamitin ko ngayon. Okay, so dati kasi nang ginawa ko to, I use the salmon or the salmon. Pero ilalowkey natin, kaya ang gagamitin ko is yung tilapia na lang. Okay. Tapos, ano pa yung gagamitin natin? Siyempre, gagamit ako ng honey. Kaya nga, di ba, tinawag natin siyang Honey Glazed Tilapia. Kasi gagamitan ko siya ng honey para sa ingredients natin mamaya. Okay. Para sa additional na ingredients para sa ating sauce, gagamitin ko rin siya ng oyster sauce. So mamasita, yun, madalas na ginagamit ko na oyster sauce itong mamasita kasi mas malasa siya. Okay? At yung isa pang best friend ko, yung aking rice wine. So kung wala kayong rice wine, pwede namang gumamit ng water na lang, mga kakulto sa kusina. Pero I advise na you can invest dun sa mga ingredients natin kasi pag pampadagdag kasi siya ng lasa. Okay? So ito yung ating tawag dito, rice wine, tapos yung ating oyster sauce. Addition to this is gagamit din ako ng lemon. So parang mangyayari bittersweet yung magiging recipe natin for today. Okay? So ito yung ating lemon. Tapos niyan, maglalagay din ako ng garlic. So sa garlic, mga around 3 cloves of garlic lang para sa ingredients na to, para sa ating para sa ating recipe na to. Okay? Pagkatapos niyan, maglalagay for the additional seasoning, maglalagay din ako ng konting pepper at saka konting salt. Okay? So kung titingnan ninyo, medyo konti lang yung ingredients natin. Konting ingredients pero panalo at punong-punong-puno sa sarap at sa lasa yung ating recipe for today. So nakuha nyo na ba lahat ng ingredients natin, mga kakulto sa kusina? Tara, ano pang hinihintay natin? Luto na tayo. Okay, ready tayo magluto. So what are we going to do first is piprituhin muna natin yung ating tilapia. So kanina, habang piniprepare ko yung mga ingredients, what I did is
inirito ko na rin yung tilapia para sa inyo. Ayan, so para mas mabilis. So kung titignan ninyo mga kakulto sa kusina, you may able to use yung mga leftover fried fish natin. Okay? Para sa, halimbawa, you are sick and tired of your of the old anong tawag dun sa recipe na yon, salsyado, yung merong kamatis, sibuyas na may kasamang itlog, tapos yung mga pritong galunggong ninyo or yung pritong tilapia ninyo. So you may able to replace it with this kind of recipe para naman bago sa panlasa at bagong i-serve ninyo sa family ninyo. Okay, so since luto na or fried na yung aking tilapia, ang gagawin ko na lang yung sauce, yung pag-glaze natin dun sa fried tilapia natin. Okay, so yun yung ituturo ko sa inyo. Yun yung isang part dun sa ingredients natin. Tara, luto ko sa inyo or ibibigay ko na sa inyo kung paano yung lutuin yung pang-glaze dun sa fried tilapia natin. So, ang gagawin muna natin, lagay muna natin yung ating may wagang kaserola. Tapos, open lang muna natin yung ating stove. Medyo mahinaan lang natin, okay? Tapos, lagyan din natin, kanina hindi ko na nilagay, so yun na, ang lalagay ko dito is yung aking canola oil. So, makikita nyo kung ubas na siya. Kanina, ang ginamit ko dito sa pamprito ko is palm oil. So, dalawang cooking oil yung ginamit ko. Isang palm oil pag prito dun sa tilapia, then I'll be using canola oil naman para sa gagawin kong sauce. Okay, so medyo umiinit na yung ating kaserola, so lagyan lang natin ng konting-konting cooking oil, then saute lang natin yung ating garlic. So yung sa lemon, isang lemon lang yung gagamitin natin. Pero what are we going to do is yung kalahati nito or parang yung 1/4 lang nito yung ilalagay natin part ng sauce. Yung matitira doon is hihiwain natin. Okay? So habang niluluto natin yung itong garlic natin, hiwain ko na siya yung aking lemon. So 3/4, ito yung 3/4, ito yung 1/4 na gagamitin ko. Okay, so ito yung 3/4, ito yung parang medyo 1/4 na gagamitin ko para doon sa sauce natin. So dalawa siya. Ito mamaya hatiin ko. Then ito yung para yung isasama natin doon sa sauce. Okay? So ang gawin natin, higain na natin to para matanggalan natin ng buto. So habang niluluto natin yung ating bawang. So, okay na to. Yan. So, ito yung ating lemon. So, medyo luto na yung bawang natin. Pag luto ng bawang natin, luto na yan, di ba? We can add in our oyster sauce. Oyster sauce, mga 2 tablespoon lang will do. 2 to 3 tablespoon lang. Disay nyo lang siya. Okay, ang bango nyan. Pagkatapos nyan, lagay nyo na kagad yung inyong rice wine. So, mga around 75 ml ng rice wine. Okay. Para sa sauce natin. Tapos mix lang natin siya very well. Mulo na siya. Okay. Then, sayang yung oyster sauce natin. So, kumukulo na yan, di ba? Lagyan na natin siya ng honey. Hinahan ko lang ng konti dahil medyo malakas. Lagyan na natin siya ng honey. So, mga around 2 tablespoon din ng honey. Ayun. Ito yung pang-glaze natin. Isa pa. Okay.
So, para hindi masayang yung honey, kunin nyo lang siya lahat. Okay? Just mix nyo all together. So, yung parang naging, ano natin, yung parang naging soup natin mismo, yung rice wine natin. Okay? Now, remember, dun sa nakuha natin kanina, so, kumukulo-kulo na siya. Tignan natin kung okay na yung lasa ng ating, dahil nandiyan na naman, kumulo na siya. Perfect. Lagyan natin siya ng mga 2 tablespoon din ng lemon. Tanggalin lang natin yung buto. Okay, so 2 tablespoon yan ng lemon. Okay, kumukulo na yan. So, anong gagawin nyo sa kalahating part ng lemon? So, ang gagawin ko dito sa kalahating part ng lemon, isiwain nyo lang siya ng maninipis. Habang kumukulo yan, kukuluhin lang natin. So, I cut it like this. Ganito. Okay, ganyan. Pero tapos hahatiin pa natin yan sa gitna. So, habang pinapakulo natin at niluluto natin yung sauce, nahihiwa natin yung ating lemon. Yan. So, hiniwa nyo siya ng ganito, tapos hiwain nyo pa siya sa gitna. Para mas lumiit siya. So, kanina, ito siya. Tapos, hiniwa ko lang siya into ng gitna. Ganyan siya parehas. Okay? Basta tanggalin nyo lang yung buto mga kakulto sa kusina, ha? Huwag nyo lalagyan ng buto. Huwag nyo ilalagay yung buto. Kung mga plantitos at mga certified plantitas kayo, pwede nyo kunin yung buto nito at itanim ninyo. Kasi sometimes ganun ang ginagawa ko. Okay? So, before natin ilagay yung ating pritong tilapia, let's add muna natin, i-add muna natin sa medyo mawawala-wala ulit yung sabaw. Lagyan natin ng konting-konting water. Then, let's add yung our pepper. Lagyan natin ng konting-konting pepper. Konti lang. Kasi, medyo magiging maanghang kasi yung pepper ko eh. Kaya konti lang yung pepper na ilalagay ko. Mix lang natin all together. So yun nga, yung bittersweet, yung bitterness ng yung lemon na imimix na lalabanan niya yung sweetness ng honey na nilagay natin kanina. Okay, so let's taste. Perfect. Sarap. Lagyan ko lang siya ng konting-konting salt. Then mix nyo lang din siya ulit. Tapos i-glaze na natin siya or i-glaze nyo na yung tilapia dito. Okay. Tignan natin kung okay na siya talaga. Panalo. Ang sarap. Then let's get your tilapia. Then glaze nyo lang siya dyan. Okay. Baliktarin nyo lang para pumasok ulit yung sarsa ng tilapia. Ay, ng sauce na i-glaze natin doon sa tilapia. Ayan. And remember doon sa mga lemon na kinuha natin. So you may add your lemon. Wait nyo lang siya na kumulo. Pag kumulo yan, it's all done. Medyo mabilis lang naman kasi naiprito ko na yung tilapia ko kanina. So, medyo mabilis na siya. Okay? So, ayan na siya.
Okay. Ayun. Actually, it's done. Let's have their final tikim. Perfect. Let's do the plating. I-plate ko na to para isa-serve na sa inyo ng inyong Pacham King ang kanyang Honey Glazed Tilapia. Okay. Plating. Kuha lang kayo ng plate. Yan. Tapos get lemon. Mga 3 lemons. Yan. 1 here. One here, and there's another one here. Then the other side, get another lemon, okay. Afterwards, you may put now your tilapia. So, since dalawang tilapia yung ginamit ko kanina, I may just use one tilapia here. Yeba. Okay. Then get the sauce. Then, kuha lang kayo ng sauce. I-drip nyo lang siya. Yan. Diba? So, parang ayan. So, parang nag-serve na rin kayo sa isang restaurant. Parang kumain na rin kayo sa restaurant with the use of your talent. Okay. Then get some tissue para punasan yung mga excess oil. Get lang, punasan nyo lang siya. Okay. So, yung ating honey glazed tilapia is now ready to serve. Ayan, muli na naman nakatapos ng isang panibagong Pacham recipe ang inyong Pacham King, okay? So baka yun nga, baka hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, kindly click the subscription button and notification button para naman ma-notify ka every time na mayroong panibagong Pacham recipe ang inyong Pacham King, okay? Hanggang sa muling pagkikita mga kakulto sa kusina, hanggang sa muling Pacham recipe ng inyong Pacham King, okay? Stay safe mga kakulto sa kusina! Paalam!